kailangan yan? Hindi naman. Parang naman yan. Kukulangin na nga rin yung pintuhan na yun. Tapos yung dating dish pa natin, wala na. Pero iba yan. Kita. Bukas sa dating dish yan, tama nga yung sinabi niya. Tapos sabi natin, bakit daw lagi na puputol? Sabi niya, hindi nila hilingad. Sino? Hilingad ka kung kailangan natin. Anong binibigay sa'yo? Bakit na hindi ka nabili? Ano, laging napuputol? Kasi pala. Oo, ubus na tatapin. Sabi ko na, ubus, hindi napuputol lang. Ubus. Bakal ko lang. Sa'yo, sabi niya ate. Sabi ni Ate Risa. Hindi nga kay Kuya tayo. Gaya parang naubos na. Sabi ko na kasi, laging napuputol. Ay, laging napuputol. Para saan ba yun? Hindi sa bata. Hindi mo pwedeng. Kaya sabi na natin yan. Bluetooth. Iglo na lang. Happy New Year! Ayaw mo lang bumili ng lakad tiner mo. Lakad tiner. Guys, please like naman, oh. Like the video.